How to make coffee jelly. Ingredients of coffee jelly: Alaska Condense, Nestle Cream, Oreo, and black jelly. First step, magpapakulo ng tubig at pagkatapos magpakulo ng tubig, ilagay ang black Nescafe coffee. Haluin ito ng mabuti hanggang sa matunaw ang coffee powder. Second step, ilagay na ang gulaman powder. At nalaglag ang plastic sa sabaw. Third step, pagkatapos kumulo ng gulaman, ilagay sa lagayan at antayin dumamig at tumigas ito. Fourth step, durugin ang Oreo Biscuit. Durugin ng mabuti ito. Fifth step, ilagay ang mga hiniwang mga gulaman sa bowl. Sixth step, ilagay ang Alaska kondensada. Next, isunod ang Nestle Cream at haluin ito ng mabuti. The last but not the least, ilagay ang dinurog na Oreo Biscuit. Haluin ng mabuti hanggang sa ma-mix ang lahat ng ingredients. Dinagdagan ko ng condense kasi matabang siya.
Finished product, coffee jelly.